Ayan, good evening everyone. Kamusta? Merry Christmas. Ayan, mag-unboxing tayo ngayon. Ito na yung order ko na iniintay ko. Ayan. Ito na siya. Ayan, oh. Ayan, dumating na at sa wakas. Dumating na siya. Ito na. Mag-unboxing tayo. Ngayon na lang tayo. Ito na, ano tayo na kunting para madali nating ma-open. Ayan. Lapa. Ito na. Bang. Uy, wala pa. Wala pa man. Wala pang, hindi pa siya nakita. Hindi pa lumabas talaga. Hindi pa lumabas. Ayan. Grabe, super. Ang ganda ng nila, balot nila ng mga order natin. Yung order ko, nakabalot talaga yung safety balot. Safety first dapat, diba? Ayan. Ayan, oh. In-order ko to sa Hindi ito hindi ito sponsor. In-order ko ito sa Shopee. Ayan. Ayan na. Not in sponsor, guys. Kundi ako ang nag-sponsor ng sarili ko. Ayan. Para magkaroon ako nito. Ayan na. May hirapan na tayo. Anuhin na lang natin itong nila. Sayang din. Magamit din natin yung mga rubber nila. Oh. Yung pinaputos nila sa Kasi inalagaan nila talaga yung mga orders natin, guys. Para kung sakali, mag-order tayo ulit ng kanilang mga products. Ayan, sinisipin nila talaga yung mga orders natin. Pero yung hindi naman ako nabubudol. Parang good talaga yung mga in-order ko. Ayan. Ayan na. Ayan na. Ito na. Yehey! Ito na, guys. So, ayan. Ayan. Yan ang ko. Yan ang in-order ko. So, mayroon na ako nito. Ito na. Ito na. Nakaano pa dyan siya, oh. Para hindi malaglag yung laman. Super talaga sinisipin nila talaga first. Safety first. Ayun na! I'm so excited! Oh my! Oh my! This is it! Ayan na! Ayan na, guys. Dito na lang siya sa ko, guys. Ayan ko na lang ito kasi Ayan. Ito na mga niya. Mga laman-laman. Ito pa may pa sa loob. Walang laman to. Ito na yun. Ito na yung niya. Ang niya. Ayan. Lagayan ng niya. Ayan. Ayan. Tapos ito na yung mga niya. Super cute talaga. Super cute talaga ng mga bones niya. Ayan, oh. Ayan. So, ito na yung niya. Yung paano mo siya puzzle. Parang puzzle yata ito. Ayan, no? Tingnan natin, guys, para maano natin to. Talagang mayroon nito. Ayan. Ayan, ito na yung mga card kung anong gusto mong kunin sa kanyang mga yung sa kanyang bones. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Ito na to. Tapos, ito na yung instruction niya kung paano mo siya i-assemble. Ayan.
May ano to guys. Careful poodle. Ayan. Beware of the dog. Ayan. Ayan o. Ayan na. Ito na yung guides niya. So, kung paano mo siya i-assemble. Ito na yun. Ito na yun kung paano ang umpisa. Anong dapat mong gawin. Ito na lahat. Andito na. So, kung dito sa kabila, dito parang English ang nakalagay dito. Tapos, ito sa kabila naman is, ayan. Parang in-check yan. In-check, ayan, oh. Ayan. So, ito na mga laman niya. O, ito, wala nang laman. So, ito na. Ayan na. Para magkaroon na rin ako ng ganitong mga videos na gagawin ko sa ko. Ayan, ito na silang lahat. So, kompleto talaga guys yung in-order ko. Hindi ako nabudol. Ayan. So, I'm so excited na mag-vlog ako na naman nito. Ito na silang lahat. So, thank you sa seller at okay yung order ko. Salamat. Hindi ito sponsor ha. So, thank you Shopee. Ayan. Ito na yung mga bones niya. Oh, super cute. Ayan oh. So, ito na lang guys. Abangan nyo na lang yung next vlog ko. So, thank you. Bye-bye. God bless everyone.